بسم الله الرحمن الرحيم ان وعد الله حق فلا تغفر الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبي قلوبنا وتبيب نفوسنا عبد القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله بيته الطيبين التاهرين المعصومين المنتدبين Alhamdulillah, narito po tayo uli sa ating pong patuloy na programang studio. Ang ating pong talapaksain ay ito po tungkol po ang ating pinag-usapan. Ito po ay hinggi sa paksang tauba. Ano po? At dahil dito ay kung saan ang tauba na banggit natin sa pangunahing nating detalya kahit pangunahing nating diskusyon. Pero ang tao ba kung saan nabanggit natin dito kung saan na ah, ang tao makasalanan o kaya ang tao gumagawa ng kanyang kasamaan may dalawang klase ay kung saan ang tao na alam niya ang kanyang kasamaan na ito ay magdulot si kanya o kaya ito po ay magbibigay ng negative effect para sa kanyang kabuhayan at ganoon din sa kanyang espiritong kaluluwa na pagdating niya o kaya pos, pagdating sa, sa kabilang buhay. Ano po? Ito po ay walang Muslim at walang Kristiyano. Ano po? Ito po ay kung saan may mga kapatid din natin Muslim na gumagawa. Ito po ay mga lumalabag sa batas ng ating uh, Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Ano po? Ay hindi po walang exempted dito. Ano po? Ang sinabi natin ito po ay ang uh, tawbay kung saan ginawa ang mga kapatid natin. Ano po? Ito pagdating po ay kung saan ito po ay gipit na. Ano po? Pagdating po ay kung saan kahit sino man siyang reliyon, hindi lamang Muslim o kaya Kristiyano. Ano po? Ito ay pagdating sa kagipitan ay kung saan pagdating sa crisis, eh, ang kanyang ginagawa kahit pa alam na ito ay kung saan inaayo kay pinagbabawa mula sa kanilang relihiyon. Ano po? Ito ang kanyang ginagawa. Ano po? Sapagkat so, ito ay maparus ito po ay makasalanang bagay. Ano po? sapagkat ito ay kagipitan o kaya nasa loob pa siya nasa lalim ng crisis ano po ito ay ginawa niya at ito daw sabihin na na uh, ang kanyang panunumbalik o kaya itatawbat niya ano po siya gawin niya i perform niya ang kanyang pagtawba na hindi na niya ulitin ito ay kung saan sa mga case to case na sitwasyon ng isang tao ano po pero kapag ang isang bagay o isang uh, masamang gawain ay kung saan makasala ng bagay ano po na paulit-ulit na ginagawa. Ano po? Katulad ng ay kung saan alam natin na ito po ay halimbawa, ano po yung mga magbebenta ng droga na alam natin ng droga ay eh, kung saan makakasama po sa loob ng ating kapaligiran, sa loob po ng ating society, ano po? At ilan lamang ating mga kabataan na sisira, ano po? Dahil natin na ito po ay kung saan, kung saan dito ay kaya sasabihin nila na ito po ay wala daw sa Quran at hindi sinabi ng ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala ito po ay ang mga salitang na walang halaga ano po sapagkat lahat po ay kung saan magbibigay ng muhdara ano po ay kung saan magbibigay po ng zaral uh, ano po ay kung saan magbibigay po ng hindi maganda ano po ito ay magdulot po sa kasamaan ng pangangantawan ng tao kaysa kaisipan ng tao ano po ito ay hindi pong maganda. Ano po? Sapagkat ito po ang sinabi o kaya sinabi po ng ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala sa ating punabanggito kaya ah, sinabi natin sa uh, revelasyon na kung saan ito ay matatagpuan sa banal na Quran. Sinabi ng ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala, ano po? Illa man taba wa amana wa amilu amalan saliha. Ay kung saan sinabi ng ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala Ang ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala Ay kung saan sinatanggap niya Ano po? Tatanggapin niya ang mga maghingi ng tao Ano po? At ganon din tatanggapin niya Ano po? Wa amana wa amalan saliha Ano po? At ito po ay kung saan din Alin? Ito po ay uh, Bigyan na ng Alin? Ito po ang mga gumagawa. Ito po itatanggapin pa rin niya ang mga gumagawa ng uh, kanilang mga uh, magandang asal na gawain, magandang bagay nagawain. kung saan magbibigay ng influensa sa mabubuting uh, kaukulan. Ano po? Ito po ay kung saan sinabi ng ating Panginoong Allah SWT, Paulay kayo badilullaho sa atihim hasanat. Ano po? Ito po ay kung saan din, ganoon din. Ano po? Ang ating Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala, ano po, sapagkat, eh, ito po ay papalitan ng ating Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala, ano po, ang kanilang mga masamang gawain, ano po, yubadilullah husay hasanat, ano po, yung kanilang mga masasamang gawain o kay ng gawain, ano po, ay kung saan ipapalit niya sa mabuting gawain, ano po. Palit niya ay kung saan sinabi na dito no po. Yubadilullahu sa atihim hasanat. Ano po? Balitan po ng ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kanilang masamang, mula sa kanilang mga makasalanang ginagawa. Patungo sa gagagawang mga magaganda kaya inutos ng ating Panginoong Diyos. Ano po? Ay kung saan sinabi di patuloy ang sinabi, Wa kanallahu gafuran rahima ito ay ang ating Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala ay lubus at ito po ay uh, lubus po Ulit po ito ang ating Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala lubus po mapatawad sa lahat po ng mapapatawad ano po Allahu Gafurur Rahim asma sakanya po at al-lubus po ng ating Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala alin ah uh, mahabagin ano po mapatawad ano po ah uh, dahil po sa kanyang uh, si 5 kung saan uh, ito po ay open para sa kanyang pintuan ay kung saan sino man ang meron sa kanyang mga nilikha mula po sa mga ay kung saan kahit hayo ano po ay kung saan ginagawa nilang uh, sabihin natin na ginagawa nilang kanilang uh, pagpapatawad o kaya balik sa kanya kaya sabihin natin ito po ay tauba na itong sana saan na natin Panginoong Allah subhanahu wa ganun din sa kanyang alipin tulad natin ano po sapagkat tayo alam natin sa ating mismong sarili na tayo po ay makasalanan ano po Allahumma inni as'aluka min jalalika bi ajalli wa kullu jalalika jali Allahumma inni as'aluka at mula dito ay kung saan ang ating mga kasalanan. Ano po? Na ito daw ang ating bibilangin, ating mga kasalanan ay kung saan nating tatandaan na ito po ay gawin natin ang ating mga taubaan. Ano po? At ito po ang ating mga mga kasalanan at masamang kaugalian. Ano po? Ito ay kung saan bilangin natin at tandaan natin na ito po ay puntahan natin ang mga kaibigan natin na kung saan ay magbibigay o kaya ito po ay at sabihin natin na ay, patawarin po natin sila o kaya tayo mismo ang uh, nagkamali patungo sa kanila. Ano po? laban sa kanila na itayo ko pumunta sa kanila ano po kung saan sabihin natin na patawarin niyo ako na kung saan masama ho ako kaya at, ating pong kamalian na kung saan nangyari na hindi nating sinadyaw kaya hindi nating ul ulitin na kailanman sabihin natin sa ating mga kapatid at wag po nating pandalin ng ating mga taas subo'y tinatawag ng ating mga parahid na ano po ito ay kung saan magdulot po ay ito po ay makakababa ano po magbibigay po na Uh, uh, arogante o kaya hambug ay kung saan magbibigay po sa uh, kanya, uh, bukas na pintuan para sa taubah. Dahil dito, ano po ay kung saan isang mga sipa o kaya sabihin natin na arogante o kaya pride, ano po, dahil dito ay nasa ilalim at saka napapinunuan na pinunuan po tayo mula sa iblis at uh, satanas. Ano po? Ay kung saan sinabi ko kayo din natin dito. Ano po? Ang ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala sa ibang ayat syarif pa natin mababanggit dito. Sinabi niya ha. Ano po? Sinabi niya ano po? Dito mga tagpuan po sa surat ng nisa. Ano po? Uh, sinabi ng ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Ano po? Inna Allah la yuslimu miskala zarrah ang ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala kailanman. Ano po? Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra ang ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala kailanman hindi na ginagawa ang crime, hindi na ginagawa ang zulm kahit gaano pang kaliit. Ano po? Kailanman ang ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala ano po? Hindi na ginagawa ang zulm. Kahit gaano pang kalit, kahit pakalit po ng atom na kung saan ito po ang ating Panginoong Allah Allah, ating pong Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala at kaysa isang dakilang mabagin, ayo po at ito po never ang ginagawa o kaya magawa ng ating Panginoong Diyos. Ano po? At sinabi pa dito, no, ay ito ay sinabi ng ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat ito ginawa niyang kabutihan. Ano po? Ginawa ng kabutihan, ito po ang ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala yung daif ha. Ito po alin ay kanyang Ito po ay i-multiply ni ano po. Ito po i-multiply ng ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya. Ano po. At ito po ay ibigay mula sa ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala sa taong gumagawa na yun. Ano po. Dahil ginawan niya ang kabutihan. Ano po. Uh, mismo ang ating Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala ay magbigay ng pabuya para sa Kanya. Ano po, dahil dito ay napakaganda at kaya malinaw, uh, ito po ay ating practice, kaya unti-unti nating i-adapt sa ating pong mga sarili na ang uh, tsauba o kaya nating ginagawang makasalanang, kaya uh, masamang gagawin, ano po, mga, gagawa mga gawain masama ay kung saan ito po nating... Uh, Uh, bigyan ng seryoso o kaya uh, bigyan ng importante o kaya bigyan natin ng halaga upang ito po ay hindi na natin maulit pang gawin. Ano po? At ang ating po mga nakaraang gawain ay kung saan na uh, makasalan ng gawain. Ano po? Ito ay kung saan hilingin at manumbalik po tayo sa ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat dito gawain natin, gagawin natin po ang tawa, ano po? At ito po ang ating makasalanan at nating kaugalian o kaya masama po ang ating kaisipan. Ano po? Ito nating hindi ulitin. Ano po? Ito ay hindi nating uh, ulit-ulitin. Ano po? Sapagkat kahit pagagawin natin ang tawba, ano po? Dahil dito na kung saan pa ulit-ulit natin ginawa, ang ating pong tawba ay mapuntay sa wala. Ano po? Ang ating pong tawba ay kung saan ay sabihin natin ito po ay useless okay? kaya sabihin natin ay walang faida. Ano po? Ito po ay walang kafaidahan na uh, para dito nating para sa ating tauba. Insya Allah, sa sunod po nating programa upang natin pagpatuloy ang ating pangusapan patungkol po uh, sa tauba. Bismillah ta'ala wa akhiru da'wana anil rabbil alamin. ولا تحمل